Magandang araw ulit sa ating mga uh, viewers. Welcome sa Delmas Garden. Ngayon magta-transfer. Ang gagawin natin ngayon ay mag-transfer ng kathleya. Sa request ni uh, Edmer Daklan Salamat sa panonood ng videos ko. Uh, Simula na natin ng pagbibi, uh, ano, pag ano pa cuttings. Dito tayo. So, ito la, ito muna yung ito pa muna na mumulaklak na katlia yung violet. Meron tayong iba-iba ditong kulay kaya lang hindi pa namumulaklak. ah uh, puti yung puti na katlia saka medyo orange na may violet yun siya pero wala pa dito ang una ang iba kasi na lanta na rin. Siguro sa susunod pag nasunod natin na bigyo pag nagbulak lagi ipapakita ko rin sa inyo. Ngayon, simula natin ang pag-transfer. Dito tayo kukuha ng eh, i ay transfer natin, transplant natin. Dahil marami na ito eh. Okay. Okay, bago tayo magsimula mag-transfer, magtanggal ng ililipat natin, i-shout out muna natin si Honey Vincent Valle. Uh, sa gusto magpa-shout comment lang sa baba ng videos. So ngayon, simulan na natin ang pag-cut sa ating itatransplant. Eh, dalawang piraso lang ang i-transplant natin. Mabilis lang ito magla maglago. Basta, wag nyo pagka uh, batapos, uh, bago nyo transplant, wag nyo muna ilagay sa initan. Kailangan nakatago muna yan sa, sa medyo malilim. Tapos hindi naman talaga gusto ito ng ano na yung sobrang init. May eh, pwede siya initan pero hindi sobra-sobra kaya nagadilaw din siya. Nakakakita lang siya ng init. Pero kung tag-ulan, okay lang yon, Walang problema pag tag-ulan. Kahit mag-init ng gusto, basta tag-ulan na. Dali lang to siya mag dami. So, ito na yung tinanggal natin. May ugat yan, ha? So, babalutin na natin yan ng bunot. Okay. Ito na yung bunot. itong ating mga ah, ah, orchids, yung katlia na ito sa simula eh, binibili din natin ito sa dyan, sa kay kasi nagatinda rin kami ako ng bulaklak kaya binili ko rin ito tapos kuminsan nagsaswap swap din sa mga kasama doon sa nagatinda ng bulaklak pos kung ano makikawala sa'yo yun ang bibilhin mo okay. Hmm, tapos ilagay na natin sa lagayan. Lagyan muna natin para magtaas-taas. Kasi kung red masyado siyang malalim. Kaya lagyan muna natin yung mga bunot-bunot dyan sa ilalim niya. Okay. Okay, sige, na natin ito ng mga bunot sa paligid niya. Para pang ano niya, pang supporta. lagay na natin yung uling dito, dito uling ilagay natin sa tabi niya ganito uh, pareho lang lamang ng mga pag transplant, ng ano, pagtanim ng paglipat-lipat ng mga orchids ah uh, Minsan lang, may pagkaka, kung minsan talaga, hindi naman lahat ng gitanim mo ay mabubuhay. Mayroon ding hindi mabubuhay, pero kadalasan naman, mas marami yung nabubuhay. Gaya nito, may ugat na yan, buhay na yan. Yung minsan kasi, yung walang mga ugat na in-transplant, kagaya sa mga, uh, ano ito yung dinro, minsan kasi, pag pinutulan mo siya, kadalasan yan hindi naman kadalasan minsan mayroon talagang hindi nabubuhay eh ito kapag lalo na may ugat diretso yan siya hindi yan siya mamamatay basta may ugat ang dinro kasi pag nagtanim ka dun minsan ginahati-hati mo pa yun eh para magdami sila Ah, uh, minsan dipindi rin yun sa pag-alaga ng mga orchids kung napapabayaan mo, hindi mo nalagaan ng gusto, hindi ma Minsan, may mga sakit na pala yan siya, may mga sa hayop-hayop ha, dyan sa kanya, hindi mo ma isprihan, ay matuluyan nang ang mamatay. Pero kung malagaan mo siya, makita mo, tignan-tignan mo kasi kung may mga may mga hayop-hayop ba yan siya, mga langgam, isprihan. Kung may mga butas-butas ang dahon, ang ina doon, brudan. Pero kung ano lang siya, yung minsan na ah, nga namum, naninilaw dilaw din, sa sobrang init lang yan na ah. panahon niya, gaya ang panahon ngayon, yun, sobrang talagang init, kailangan twice a ah, na siya magdilig. Diligan natin ng dalawang beses, umaga at hapon. Pero kung okay naman din na ah, hindi ang panahon, na hindi naman din masyadong mainit kahit minsan nang sis kailangan talaga araw-araw diligan ng orchids lalo na kung nasa initan sa banda so ito na tapos na yung ano natin uh, pag transplant yan ganyan lang yan Taba, ganyan, ganyan talaga itong mga ganito para pagka nag, naglalagay tayo ng abuno mayroon siyang kapitan dito sa paligid kaya ganun kaya nilalagyan natin ng ganito So, pwede rin ito lagyan ng abono na usmukot at saka pwede rin sabayan ng pesticides kung nakita mong may mga hayop-hayop dyan sa e aircon, mga lalo na kung minsan langgam. Pwede rin sabayan. Saka na natin ito isprihan ng pampataba kapag ka masya, nagkapit na naman siya ulit dito sa bunot. Huwag tayo maglagay agad ng usmukot na hindi pa siya nakakapit. Dilig lang ng dilig. So, ito na yon sa so, nag-request ng paano i-transplant yung katleya. Ito na yon para sa uh, nag-request na si uh, Daklan. Maraming salamat at hanggang dito na lang ngayon mag mag-like, comment at subscribe. Uh, i i-click nyo na rin ang notification para updated kayo sa next video. Salamat po. I-subscribe nyo na rin si sa ang channel ni ben Park at